Hello po sa lahat. Welcome po sa aming YouTube channel. So, for today's video ay ipapakita ko po sa inyo ang ginagawa kong pagkain para sa aming manok na tiyak na makakatipid po kayo. Ang isa sa mga sangkap na ginamit ko po sa paggawa ng pagkain ay kangkong. Bali, ang ginagawa ko po sa kangkong ay hinihiwap ko po ito ng manipis. Ang susunod ko naman po na sangkap ay banana trunk, or dito po sa amin tinatawag po namin ito na bani. O sa madaling salita, ito po ay puno ng saging. Kaparehong proseso din po, hinihiwa ko po ito ng manipis. Tapos na po, kaya ihahalo na po natin ang kangkong at saka ang banana trunk. Baboy ko. Babos!